more on beautification project data at that time. Kaya iti stoplight dari jay natba if you will be spending 5.5 million for the stoplight, tapi na dito mga traffic aid dito 5.5 million baka din magastos di bonus di mga talon dito sa inyo officer. Ito na dito na 5 taon na pwede dito dito sa international. So sa mesa narigat ng private individual ni Pakanbert DJ Nalope na kung pinaka-convert ngayon muna sa ginatang munisipyo kasi health assurance DJ seller na may pustro DJ pananggalang munisipyo. So ginatang munisipyo ang kasjay tapos tigas natin itong munisipyo ti pagpa-convert. Ang muni ko dito yan, di na magpagsalita ni MPDC. Nagigid natin nga pala seminar, may pagkakti comprehensive land use plan na ibang AJI na ore anong highway ore under the zoning ordinance na zone is na as commercial or industrial uses na muna classification na under the tax declaration at assessor's office at agricultural masapul at conversion ore under the CLUP zone BJI na commercial or industrial uses establishing officer masapul pero dito conversion. Klik-klik nga ako sa uwi among data na MPDC na no classified as agricultural land among pulos mabaling nga usamin for any other uses unless the conversion dinar. Thank you, sir. Mr. President, dati sa ni ako sa ganyan karaan itatay nga bato itinaigabor dublian na ko matmapang mangkita daga ako tinaigabor mabalin ka mula durin mula ang petipagay mabalin pera may kadwa noti ko na invest ko nga ikabil dito sa bali ng programa di gito'y nabatbati nga punpundo nga pagbayad di utang pamaasyo ka digat saan ka di matana anang nga ruti maipakita pa yung ruti San Nicolas man at bayad nga ruti utang dahil yung administrasyon latan ako di jiti kaya tiwaraw saan ka di matana may katlo pagsardinan tayo nga ruti amin nakasta nga agab-gabor no talaga na may pari aking nga hangad sardin aking nga dito ilaan pagsardinan tayo amin kung may pari ka agabor kadigit itang talong pagsardinan tayo amin yun o natin ipagbagi tayo nasang robol po tayo. Kaya ito nga nasumpatan di iba nga ni Apro ngayon kasi yan ko mabakbaki. Data kaya at the mutual understanding the province ngamin pamula amiti high value crop na dragon fruit. Then they provide niya budget for that. So nga even the NIA so nga no kita niyo di plano na di at talaga nakalokar na pag yan ang tinanong nga pagsibugi. Kadto tatlo di talong timula amit dragon fruit balungsot amin. Then even the agricultural Department of Agriculture dito ang muda data na pang high-yield na po ngayon. Nagpintas ako, chairman, ako presiding officer, di sa niya ako sanggol niya. Di ka nubak filam, kat usarumod lang for agricultural purposes. Sanggay may pagtata, may pari. Di namin. Iso nga rod nga sinurot ko rin dyan nga hanggang usaran for other purposes except for that. Then with regards to that as stated by law, nga ibagada nga may pari nga kasapulat sa certificate apo mayo dito ka namin maiura yan nga ito may comply with the dark and one kasi
at hangin na naligat sa pagsasalitaan. Mr. Chairman, damagas man din ako sa niya. Napatasan nagsamot nag-convert yan. Mabaling na damagan tayo, ano kasamot pa ng convert? Di residential ko ba? Residential. Talaga pinakonvert ko from the MPDC. Sakbay nga nito factory building. So, MPDC gayang ako presiding officer kaya convert. May reclassify na lang hindi. No, na-reclassify yun, which is already reclassified. There is already an enacted law. There is an enacted ordinance. The Comprehensive Land Use Plan was enacted in 2018. So, tibag pala niya ako sanggol yung dito. O, aping nga rin nga may ipakat. O, nangarap may question, ako presiding officer. O, magkaya mo. He is a lawmaker, ha? He's telling that to us. And let it be noted. Yes, Mr. Chairman. Oh, thank you. Yes, Honorable. Siguro, to cut the story short, Mr. Presiding Officer, imbitante lang ti talagang siguro sa okay, matida, kasalan din DJ share from Pagcor, para kita mapili. At okay lang tidar, ibang given without the necessary conversions. Ay, bantay lang naman sa Presiding Officer. I-request tayo minsan, i-request tayo minsan document. There is a suggestion from the Honorable Quran to employ. Kasi, agdedebate tayo, di tayo makasigurado mga DJ napat. Siya ka bibisak mo lang, binaagal mo yung kasandalan dito. So there's a suggestion from the Honorable Quran to invite persons from TAR and other agencies. There's a motion in the